miya kaysa napulilakaw sa kanya. Ayun niya nakapulilakaw, miya balakang kay alukas sa mauwi sa otan, apang ng kanaon taago kambing. Tigyan ko Umar ibn al-Aziz sa kanya ni kapapantagan na Amirul Mu'minin. Ayaw na Amirul Mu'minin na presidente to miya maratiya, laong na maratiya sa dunia. Ayun niya nung kaya sagadi, diyan na nabamatong mo. Ayun niya nung kaya sagadi, sa diyan kaya anak saya maana niya na, yan dyan namin ang badi magubirito. Nakagla ko sabi na nung Umar ang kanak sudah pengilang ang kanak ko sa Amirul Mu'minin. Dataro presidente ka dato yan. Tingnan ko Umar Abdul Aziz, hey wata, hey manguda, hey mama. Baka tingnan niyo pangawid, awidi karakanang kaya o tanakan sa waday. Natatandangan ko nung Umar Abdul Aziz na sumising na may kagiraw sa Umar, inutubo mo kulay. Na tingnan mo mga pangarga na karga ang karakanang kaya o tanakan. Iso kaya karaka, na tingnan na tapangan tauga ka nagkakana. Launya kapatid yang kaya sa sahur, autan, launya na widi, na inatinga-tinga na itirwala wasihan. Habang niya ganda bagi kapangarga. Ayun niya nung kaaawidi mga uripan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na niya balakang kaya tarayan, badigar diyan. Tingnan na ya Amiran Mu'minin, hay dato. Ato na kaya miyang arga ka. Tingnan na, di ka dito, kakatukaw ng alok sa Amirul Mu'minin. Tila kaya lukas. Inuha niya pa nga pumamila. Tingnan na, di ka manalilitera. Kakataka walang kalukas. Naaawid na niya na pumurok sa badigar niya. Tingnan mga na ipangarga sa Amirul Mu'minin. Nauna niya kumakuha na yung lukas. Nainaw na inatinga-tinga na di siya ka sa Amirul Mu'minin. Napupungwa niya nung sa atingin. Natugurno ko sa naurak, pero isu kaya karaka. Inasasay sumay karaka, hadi-hadi na ako. Dati na pero isu kaya karaka, dati na diyo kan sumay. Nado makatigil, adi ka abadigar diyan. Dati yan na bobo, katawan na kami api ang kapangarga nga. Tinaway katagarga. Tugubadigar namiyatay talo. Dati yan naman ang kako nakilala ang kaya api ang kapangarga nga. Naunyan ko nakilala, nati na pagkakilala ka na nati na kilala ka din, nati na pagkakilala ka na kaniyong sa Amirul Mu'minin, iya pa na matingis ako. Pinaw namiya nakasulok ka siya. Namiya na yung Amirul Mu'minin, namiya mo tisulok sa ada, pumuro ka din. Ay daw, Amirul Mu'minin, purili akong kada, kaysa ka din makilala, ibatad ang kawala. Ino ko ito na-introduce na ginawa ka, asa ka sudeto. Na pag-ipon niya sulok sa tingin na ano man na pagkikarga nga na pero nga na ano. Ilang man ng kota kapangaling babaan niya. Nadatar. Datara dia ka mga databan. Isong na dia kamanan niya na aritano, watatan sila din na kirumai. Allahu Akbar. Nabiya ito ang mga baysyan, mga pamana mga konselyan. Nabalasyan kan wallah. Ayaw maana niya na piya dinipin na lang matano ko Allah. Subhanahu wa ta'ala. Sabigan tano Allah sa dato tano pagkababayan tano. Insya Allah. Na dia mga ulit ng Allah. Uriyan yan. Na ayaw pag-usay na kan siya sa mababa na sutubas sa Araba al-i'tisam linartaki. Al-i'tisam linartaki. Ayaw maana niyan na pag-isay sa tano kaantano may payaw sa ayaw maana niya na puro. Kasumanso kapag isa-isa na dinan isyo ba panwala sa kapag kitayaw o ayaw maanan niya na maging kapag isa-isa. Ilang man di gina-absimbel sa imam. Anda di ka-absimbel ang imam na pangiraw sa imam maistaw para-para pang kanong. Baka para-para pang niyo sa mga ting-tingaan niyo. Ata niyo, pamakauntulan niyo sa ayaw maanan niyan nakasilpiyo. Pala takhtalifu na umakanong surang-surang kapag takhtalifa kulubakom kamakasuran-surang sa mga puso iyo. Na ilang mananan, apeso kasumbayan na kailan ko kasumbayan na may saysa. Ay maano niyan na makapura-pura pang adyong koto di kasumbayan. Baka nagyataw siyang kota, miya kaysa na anam niya pagi mamami. Matangko Allah kaya nini kaya ka na nga mga pada ka na mga alim. So masay na mabu sa alim. Ada niya na kaya na mga alim. Amadi niyo ba alim? Amadi niyo ba ustan? Amadi niyo pa na ba murid? Kaaliman mo. Matang mo na kami at tinggal-tinggal. Nasasangulang kami ngayon bago.
di mapagino siya manigrasyon mga tasto sa upopakong nas kanya na sana kawarakyan. Alisto, alam niya katito naman. Ano nga alisto ko na rin ya? Tiga nga siya lima matalisto tanahon. Kadagman matinas yung mata niya, kama. At yung na po naman nga kama. Tiga nga lima padakanan hindi kadakatawan. Na matang ko ang makadiya ko din siya ba yan. Na piyas yung sambi nga ka na miyasaran niya ko rin. Umana ka mapikiran mo ito at pikiran na alisto na makasing ako. Alisto, iya, alisto. Piyas yung sambi nga ko na miyalakan ako sa sambi nga. Na dia mga uripun Allah. Ayaw maana niyan. Nakapag-isaysa kapag-ariyaray at titu apo o nakopiyaga nakana po siya ka. Kanabagi at tabir kano pa alayan munay ino kano biyag-isaysa ino kano may giginaway tika sa akin ako anak na pag-ariyakan para ginakirginan ako na nakulong pagpakautan penasokap man mabo tabi at makasangit kana amaniti kapaking giginaway ayaw maana niyan wa ahibba linnasa kama tuhibbuk li nafsik takun mu'mina kababayin ka sa mga manusia tugunabi sa dataro kapag kababayin ka sa ginawang ka kaangkang balik at titu ang mapaparati ako Allah ayaw po na kaya titu ang making giginaway na ipapamangan ninyan supadiyan sa ninyang kanaga ipapamangan ninyan supadiyan sa emana niya na dinang katawan na ipapamangan ninyan supadaga sa kakwan niya na mapiya ibaratnya ya Allah na ay nga naman na pakasunod na suwan ng mana pagkababay nami ariami pag-ariami amayon uni so basta kami uni sa mga konsyalami na diti ko amana niya nakapagkababay ka ko berkah di nga ni pamangan ni supadaga sa kakwan niya na mapiya. Kenapa ya kapag hari-hari na dengan may kito mo na dengan kaswata mo padakan na ini pamani sa marata. Yalla na siya kito na maligit po. Natepeda nga buwan niya wanian. Allahu Akbar. Dia kika pakai suki pamani nakakapadaka sa marata. Kaisaatu nabiya taw sa surga. Tanu diniwaya. Kebe tanu mga surga tanu langon-langon. Sana kita daw na diyo padu. Patalungan nyo, patalungan mga surga talungan. Allah, padakoroban. Padakoroban. Daw na saan ni Manila Pota. Ayaw, maana niya mga uripun wallah na pada sa tanda ataw apakah surga ada penamatay na kailan ka daw sa surga na al-husru ala al-musi'i na suka perangin ka sa parang yang mapiakudikan na ni perata-rataan. Ubaan na dia kadi merata-rata na ayam embadan na kau na mapia. Sintang kanian niya tiga saka niya buhay ka. Ana matakwa kapag-kapagiro mo to ayam ananian na kumis. Ay do pa niya mapi parang ay bai, mapi parang ay mama. Niya tayo kaki, saka niya bubad umur ka. Na matakwa makapmanasang kawalan na kiwabeng kako ng manusia. Kenapa dia menintang apa nak ini? Nimbat hati niya. Tiga magus ka. Nimbat luwa. Na kenapa ditikapakin giginaway? Ayah betul nakapakin giginaway kapag ini na lebadang kaniya na berwa, na lebadang kaamit. Na lebadang kaniya na amit, na lebadang katiateg. Na lebadang kaniya na tiateg, na lebadang kapabarat. Kenapa lebadang kau pada kagerabas, na di pada kageranada. Niya kada nga sa tao. Allahu Akbar. Mano ka man gudo-gudo? Kailangan na dia isa ini. Adi ka pingulaw na mayura agu dia ka karoman na gentleman dia nga mga honorable na kana abadi buang ka kapag nga kage ka tiapsingin sa mga alim mga alima kaanta no pagkaswa adi kay agama. Kailangan nakataruman na dia ka kapaganad ubang kadi keliraan niya kalangalangan ka sa ilmo. Ay manawida kan tabi na nga sa bagay maranaw tabi ar kadoo neno ka uba nagkasuga to na paduno. Uba ka dito ka para di ka mabisto. Na di mabunga sa bagay maranaw matang ko Allah kasubran ng suarab sa kapasang. Kaso mga Arab na ay kapasangiran na surat na kading sa Arabic rating na di kading barisi kakatawan ng sukang bateran kapapangabatiya sila sa barisiyan. Kapasang mga Arab na sobrang sa bagay maranaw sobrang maranaw tabi sa kapasang Arab kasobranaw na dapat na may surat nakatawan yan din mata nakitigyan ko Allah ka diyan nga na injection na ba ko na
Dua ragun, miatay ka. Ngaman tukian na doon mga benar. Mabuhay miya so pada kana pia pakai-injection na di pakai-injection. Dua ragun na pati ako ko. Bama na buni sa surat after 2 years na YouTube. Miatay ka. Matang ko Allah, ino sa Manila, ino sa Luzon, ipamagagaw no anti-injectionan. Ano pa na magano sa 5,000? Asara injectionan. Nasara na, ipamagagaw natin makapalagoy. Hato mo sa kapulang, saan na naka-injectionan ako mag? Ayan niya, taka na na. Dipinisan niya taka, o ayan niya taka katya. Baka makapagubro, doon di kaka-injection ni. Baka makapunihan, doon di kaka-injection ni. So pa sumata, naalala kay mawatan nun, na-impresaw na tama sa di makagraduate, na pag-injectionan. Kaubaan na sakit na pakawatan nun walong tala. Na di ang kaamaran na tabi na may anto kaya nun. Di miyagi sulat tawaya sa dunia. Allahu Akbar. Na ayaw maana niya, na isa na nalimapya. O baka paganto ka so da amatorum. Da amatorum. Ia bago nga sa bagaimana na andi ni kaya na nilagyan. Ana misa sapa. Matangawa ka maburan. Nakagya ko madasoran. Madasoran. Sumininang. Ayaw maana niya na ubang kapagan to hasudin kakatawan na niya gestaka. Allahu Akbar. Tadi yang mga ulit pa Allah. Ano yung nakanong kumano? Malutano po yun. Ito na po ni Mi'ali Nabi sallallahu alaihi wasallam. Natigan na arba'atun alama min ahli al-jannah. Patakakala si tubo Nabi at tanda. Umatagwe ko tao na katotosan na tao sa surga. Inaubya ko ni mga buntalang kaya mga tao sa surga. Pagkaneron tubo Nabi sallallahu alaihi wasallam na wajhun mutabassam na ayaw ko na paras yan na paras amalangas. Basta kaya tao amalangas siya kamubuntalan na ito nga na nung Nabi at tao sa surga. Asal mabuha mapaparati ako Allah. Natiga alay, anda mana ya? Ini mawata ko na ko na mawara ko paras. Lalaw naman natin na baka na di katrini nga Nabi ang buhay ka. O marangit kay buntal, na triningin ka makalangas kay buntal. Iginada tayo sa walini, masuka kong pagandungan niyo. Nagpupugulong ko na di ko di tinining suminga. Ayaw ko na putubo ka na dito ron. Kami ka na magalira ka na tinginin, no? Papumulungan ng kaya. Karama ka nakakialanon doon. Pamanatabo ka dito ron, na di ka di mamagalungan. Katiba na siyang kanuwan daw tala mga bai. Adi mo katatantangin ka kay karumang ka amama. Natatantangan ka mong si karumang ka sa katantangan ba pamana. Makasisinga ka na malasan na kanuwan daw tala bai. Tabi na ka na mga bai. Madakan mabuhay di katantangan na babay. Katantangan ni karuman na sumisinga na bunya manintang niya karuman na babay. Na. Ino ka matatantang niya miyaw pakaw nung. Bundok man na misyon na kainin. Niya kapiyat ka mo. Di mabukat tantangan. Allahu Akbar. Kapag yung mga ino katatantangin karumang kaamama ka, kespatan yung mga ngabda ka ka. Pagiraan na nga mananami ako online. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kamasok akurang ka, sakano mga bae. Kanaban yung mga bae yung kananalin niyo di kapagartay sa lawas niyo. Ayos na nakasara di pagpakasobra. O baka pagpumada ka, nasara di pagkasobra. O baka napagagata na ka din, nasara di makasobra. Kahit ba naman magkilita, kapalihan. Sobra mabusap yan, nubag. Yang akhirnya na piyang Malaysiang pena. Tapi ang makagaw niyan sa langit. Na dia pernah ngamudu dia na sobra sa pito tapato. Nasara di pagkakasobra. Para na matatalo sa mga darudupatan ka. Adong pinakapagpili yung karuman na pagpakapya ang ginawa niyan. Niya kada kalman ang kabir ka ng mga bayad, din nagkaburo ni karuman na mga mamuta. So kapag may perfume na haram rakano, baga no po may perfume, ay pinalakaw niyo. Na uban niyo pa man, nasimu sa walay, para ko mga karuman niyo na timing. Api kala after perfume ka, nadatar kala o gano'n na spray. Matang wallah sa radingay pinalakaw na para kikaruman ang balasang man wallah.
Ano man nagkito na kay gira ko na bay at tabir ka ng mga bayo ko nabas ka noong. Ano kasi ako tumuro ka, di ba bay saya? Ayaw tumuro ko na ka namin alam kung ano niya suwat. Na ang nagkito na kabay matang wala ka din nagkiburo ni Karumania na mamutamay tum. Ayaw mo pagkabaw niya no nakating ko. Madap manabitit. Na madap manawit palawira isusukari sa ngiron niyan. Na umanya nung kuwasaway palawira na pangawlugan nga ngalungatan niya makatuwa-tuwa. Kaya mabukay sa ito ka na tunomiya na iabot rin pagorkap na niwi. Kaya mga tagir ka no mga boy. Allahu Akbar. Naman, ano na ka no? Patakakan na si Subai. Nakapakaya niya kapat na kalasiyabay na sumi kapat na kalasiyabay narukan pa din siya Allah pada kaloron. Nadi kanu pa siya ngay katalo. Tao po nga numapusang ang kapansiya nga kaluabay na kalasiyabay nakuyaw. Kritikal na Subai. Napunadungan niya na sumama. Kailangan naman na sukarumay na mataguro nga talutiman ng later, LRT, love, nagmamahalan kayo. Allahu Akbar. Ikadwa, na diyang kota, LRT, respect. Kailangan na ayamaan na di kano di mamagadata. Kailangan man nababay mama, kamabu mama. Dato, napagadati nga si karumang kababay. Kau po nakapagadati, napagadatan kamabi karumang kababay. Ibaratnya na si karumang kababay na diuka-diukawan mamalawir. Nami yung tulo ko, paitaw ako arto walay niyo. Namo ang tulo na babatar niya na ainiyan. Namili ka mabuwa karuman na mama. Ay daw karumakan. Ay daw are. Kung ako na ayin kayo ni kakadapuan na ka na. Tumasa ka ni miyanap mo. Matang walo, ikaw manuman niya kay labra kay karumang kaababay. O di nga niya napagadati. Ano man yung kapagadati ka mabi karumang kaababay? May nga siya nga pa ito kwarto niyo na muntong nababatan na inyan na di nga bipamakay ito. Huwag ako na ngayon ka! Ang nabat kaya piyaya asobra sa kapatakaluda mabuhay na siya karong mga napira ng Itali niya punuama na hindi na po gagawin na pagdatakay ako yan. Bakit ka bakay? Kung mga di pa makitawa siya karumang kaamang babay. Pagdating nga, bakit na kau? Khayrakum ni agnayakum. Ayat tumu nabi, abi qabiya perkan mga dato. Na dato abadite an sa karuman na babay. Kung bakit man di galite siya karuman, karuman mga bay, kaya karuman mo mga karuman niyo. Kanaba niyo pawi. Daya kano din. Asa na di kano daya kamundo. Taman mabusa ka na kana sumasang ka may kawataan mataw tero. Abahan mi kamu do adi ilan. Ngangako. Betul pengabu ngangako. Adi ilan lalawa. Asal di pepah sumra. Allahu Akbar. Adi yang mengawali penuh Allah. Nah. Bagaimana nak kalau siapa ina baik arangit. O puna ya karumang kaadato, na karumang ka na babayarangin, miyada ka. Dahil karumang pasada mo ta LRT, kailangan karumay. Love, respect, trust. Kailangan di ganun siya di karumay. O puman sumama, o di na sumabay sa kamama na ya karumang na matataguro na nga 2 liter, MRT. Ano nga na MRT? LRT man, na MRT man. Na o po siya karumang ka na MRT, matataguro na nga ta marangit. Lamudi Tinaka bukan na baka napakambot pa ito niya na ulunga matangwala kan mabuot ka ito na mama sobrang nagisabay sobrang katilaka Allahu Akbar na dito upong syudat na ayak haruman na ba inarangit niya ka baka turong mo ilaman ni gira mo musikit ka anam niya kasudarang ita Fatihah masuk drone. Allahu Akbar. Fatihah isang na drone na yaw. Ayaw mahal niyan. Na magtangwala ka dengan turong namin kaya karong mga naayad. So karong mga babay na kanya nirangit. Inaw mutu ka piya. Ina
Tiga kumiyang ka pia-pia, misyo ba nga pa na pia-pia, tiga mga turong ako yung mantua dundo, kakailon la, ipakabang lalawas, na nga kapag ikan na miuber ka masikaro mga rangit, tabiyaw ko nabas ka no, neno kasos kanya na dito, dundo. Nandun kayo ka na miuber ka masikaro mga rangit, na ni, namya ka no ka namya kagira ka are, niyate ako kada ko turuga, nawaya nawas ka na detaru barit, nambali ya detaru kaluda. Kadua akala siya ba ya tembuan. Nga nguta tembuan na kandun ikaw niya na miya kabuta. Pakay daw! Niya tayo wakna. Naupo na karumang ka na ba ya tembuan na miya tayo kakamansyaro na batada niya na ulunga. Miya tayo na siya! Nasyaulan na talupulo abuto tamararantaw. Naman yung makalir ka na tiga, ito na rin nga talupulo abuto. Piya mo to talakoy karamak na tabuan. January ron na, February ron na, Marso ron na, April ron na iha. Di ba mo gabay na igraf kararangitan na miyalungon sa tabuan na baka may sawa-sawa. Didog ka pa kay. Bago mininoso babaya na, baka sa katinga na, tiga mabuha matabangin nga. Aparang pato na ka na para sa kaha. La tadribuhunna wala taqadihunna. Uban yung sinang tugon nabi papanumbaga. Papakatan ay salima na uban yung sinang papamasama tugon nabi. Pamana pagkaturo ka nga babay, pili mo nga babay. Pakasok kong mga talapulo. Asalaya ka mga nakanababla ka biltera babay. Kaumpo niya ka mga natay ko ano, natay ka. Hindi ka niyan tapakan ka. Na pili warwara nga babay. Nasa nga, baka sa mga sultong na niyama ko maro sa pinununan. At unay katiro ng ipadilya, ang babae ini sinasaktan. Minamahal. Sa kanakina, isa ko namutog yung ipadilya. Anda sabab, na ayaw maanan niyan na pagpilitan ulang sa paninilagyan ko mga Muslim. Wala ba ka nipipinda ka no? So sa kanong buo, yan inubituan. Sana sa kami mutulong. Namalong naman ng gada-gada, mga oripan wallah. Ayaw maanan niyan. Nadiyanan. Nadiyan kaya ba ay natamo sa kapulsula mga nato? Nadiyan kaya mga bahay na ayak kaya ganyan kaya mga bahay na ganyan tontong. Miyakang gangga na kapagkadayan. Asara di kay tiitirapan. Di nga supunan. Ano di ka rin itikira mga namanong kawata. Nakarang nakakangganak yan. Kapag ginaw niyan. Na mga wata. Anto na masusway iyo. Abe, maawi siya bete. Yung ko po niya kakaritika mo. Nakarang nakagibitan niya ko bali. Na mga tato ni masasayo niya. Abe, niya doon bali yan. Oyawanan mo. Nakarang nakagibitan niya ko doon bali yan. Na mga ta, ato ni masasayo niya. Abe, niya to niya suportifay baka. Baka beto niya ko naulong ka. Pero wala rin na sumingong sa linamulo. Naugmano niya kang mako. Na punga mabusay ligan, na makaawi na kasamang yu atros, wakiano tuwa piya at tay-tay-pati ka na mga natatago na kasalikod, na miyaw mga tatali masasayo mi. Abe! Pati pa na sa kapi na duwa ba, so sisaw na nakakaagura kayo mi. Natiga, na malum niya kay ito ay buladiyan. Napiadap pa naman na sukarang iti na sansangang kadena. Nakapating kaabakayan. Umiiyan. Di ka manipagahay blood. Kalaman na ba kakay ni kakiatar man din. Ang aniyaman mapakamputo. Oy. Nawag mang kira lang iti. Nalapot na lang nga mga teros wakino to pipi at tay-taypian. Kamatang walaw di ba na suhay blood. Yung asunto ko. Pati asong yung patakara ka. Pasalong mga mangga, namatang walo di makagirawa. Agisa ka na. Isa sa kalakan ng yaw paulong ka na. Napagisa ka na pula, na ayaw mo kapakabalag yung nakapapatay. Yung kakababay na ayaw kaya ganyan na ganyan ganyan tontong, masada rin at supunan. Ano ni ka pamanintan niya ako? Pamanintan niya ka bulungan. Pamanintan ng kawala. Ang mga kasang ka na nataraka. Na di ka pa na makaumas sa dinabayan. Na makarasang ka na natara. Na sabi matayron. Nabang ito pamanatya ka di makatatanong. Tuloy mo ito ganin yan. Ano ni kayo po sa tarak? Nagsiro niya ang tarak. Namaya din sa tarak. Napusulog po ko kwarto niyo na pungurok siya karumang kaababay. Kananakan. Tuwanakan Allah.
Yung tapi teruang na. O bang o tutari nga o. Jok, jok, jok. Kami akata no na piya-piya sumai. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kata na wakala siya ba? Basta na kawakasabot sa niyo. Nabae pato. Ato na ko tayo ulit mana. Ana yun mana sumasap na dito gapakay. Iyat niyo ito gapakay. Tatanto nga mapakalunoy sa mga boy. Matawa na kanong nandiyan nga kanadiyan ni Tiro. Nandiyan ni Tiro. Yan nga kanon. Kaya nga naman nariyanin ng mga boy. Yan natin ang mga boy na kuwi sa mapa. Yan ang tutulong ka. Ulang kaya mga bae na bakakiranin. Ini sabab pakiran wallah. Kau dah mga bae. Kanda kina sabab pan wallah. Na di kan ma'adil ko dunia. Udah nga mga bae. Ada nga pa bukit. Jangan mga kanabaw. Ang apapakang nga. At tawala ko lang kami atagula. Tama ni Mataw na pagngakapan. Pagila na kaya kapitan ng kaya dunia ng mga bae. Naman sa sila dilitiron. Al-mar'atu salihah khairun. So kung siya ayaw maano niyan, nabahi at bilang ataw, malay gagaw, malay panagong taman, nastubok adiso sang timu ama maadaw kanya kuwalaw ta'ala. Allahu Akbar. Ayaw maano niyan, nakalabang ako pamituwa sa ano tanong. Paman na isaw na ya, bana, apa pa na ba? Lagi tumitimbang sa pirapulo, kataw mamaamalay takadir, na malay gagaw, mamapi ka, aman na kanda to insyaAllah. Pahitap man ay bagayon wallah, sa kanya ni makakasoy. Mami talo lang ulang maamin ni Allah. Amin. Tadi mga uripan wallah. Uri niya mga uripan wallah. Na ando na mutabaya pato na di kesuwa. Ayaw mo katatay pinya kay karumaniya na mama na uwad na pagkasukatian. Maka masih karumaniya na di po kakana sa awid. Na miya kagiro mga wata. Alawa niyo siya yung magu di po kakana. Na maka masih karumaniya na dawidin. Na sura lang itang karumaniya. Na silim ba ko mga wata. Mga wata. Pamamani kanu aming bepatuat tiyan niyo, pengadalak-laka. Sakani man ang mga dato na pag-isay kami niyo, na matakwala, tanang na matatang sabad yan, ibading kami, paparaan man amay niyo karuman niya, apakapya ginawa niyan. Nabangan ibading na panil, buwan pirakin ang mama gantos. Mama sasasadya na di yung kudak, pero nga, bango siya, saka kilo, 190, yung urong ko. Ang mama gantos sa pirakin, yun nga ba, tole ni pera 160 sa kanil yung kulong ko bali harga yung nga galungo mo pipira ni 140 malapit ni harga yung kulong ko yung nga galungo ko namin mapatuat yan yan pera harga yan at tinamagatos nakuha na akong arm pupunapisyara ka na nakanang utam yung mapaturo natin yan na galungo namin yung mga mabuki karumang ayaw mo katepe na mapia na unyang bungkara siya yung kagalungo yung mapatuat yan nasumipot na madu tulang nga kinuha nga sadaan madu. Na niya malakay na mga sadaan, may babatuat yan. At malakay na mga sadaan, may babatuat yan. May babatuat yan na kapal. Laupun yun na di karo mga namiyatay kasawida akada. Kapal, tabae na di ipadakanuron insyaAllah. Nabae amarapatik. Dahil naman ang kuta amarapatik ka, patik. Ito patik ka. Amatang wala kay sana napapano kami niya kapiapay buntada. Naburo ni gira niya ilayin kaamo. Dumada po piapay apog niya. Natingin, marapati ka kan. Nadatara ng subaya karumang ka marapati ko. Amiya kapiapay pa nakailang ako bunta niya na. Napunginaw po na baka pagkapi. Antoni kabaya kakapi. Karumang ka na mama. 3 in 1 o palit o maino o nitib. Nasumiyang ka mabuha mama sa may tawata aditete kami aswaswata ka. Tiga mabuha ko trinan wili. Mama sa kami ang uto kanok man ang mga bay sa balasik wallah. Na di ikhlas siya mga bay mga urip ng Allah. Na malak na ng piyakasagad. Sa katanong mabuha mga dato na miyak kada-kada kabenar katanong mga bay. Madakan akabenar ubay. Pagganero nakabenar kay karumang kababay. Napakilin na kau nakapagkababay kau. Sa tama sayang man niya nakiadokas yan. Napakilin kau nakapagkababay kay karumang kababay. Miya kada-kada ka naman at tabiya karakatan ng mga duto. Miya kami katwa si karumang kababay. Dali nga po ni pamang ni Kuwal daw ta'ala kawapatian.
Kati di nga serbisyo ang pia na papangan yang wala ya Allah. Pakat dua kau orang ngakaro makadabay kami ino ya miado kasi. Ino yang disakit kapun rangan sa kapun gani may ngarakan. Bagi mo tatabi yang nga sigaro mga babay na di nga bini pamanganik wala. Na di nga bini panalaga-laga. Ya Allah. Ya Allah, yang ngakaro makan na babay ya kapapasangan. Pagkasakit tiaran duta. Bunuang kader. Makatipo basagya da karana na makatipo ga banyan babay sa karumanian khairukum li ajlikum ayatubu nabi ang lakapya perkanu amang adatu na datu abani tan sa karumanian ababay kaya puno pamili nga si karumang kana pumipin na sa pulo ka palang na utulo ko beses di ka nakabayo mga kapamibes ka buka di nga ni magaga duta na panggiraw si karumang ababay na ino kaduta maadi sa kamu. Tapi ang kaysa pulo ka pa lang ganap pipini karumang ababay nagupin ko na mama na matang wala pia 20 ka pa lang di malangan. Ugo pa ka mamipi dapat dagan wa kirumay na di ka do di kuswa sa paman nakatap kuso ba sa karumang ababay na kuso ka mabu. Na banyo kagami ka pamipi pag istorya niyo sa nakarani uguan ni. Adi niyo maganda makapagpamipi iyo. Pagiro ka mo message kito ko nakapito sa nakita ko pangalakan ako na kano. Pero ulog ako kotuwa kayo. Tingin mo po nakarong nga di nga ng fungilo ya, kaya sumarang ka. Namatang ko makadin yun magandang si amanan niya nakapanguso. So ayaw maanan niya na malwak nun niya piya kasagad. So ayaw pa kauriyan ng kanong, na yung kontuwa kabasaka na pakiilay tano ko Allah. Pakiilay tano ko Allah. At yung kaya maanan niya keson tano siya, na pagkakababayay tano na pag-isay sa tano, sa ayaw maanan niyan. Sa sadat tano rin so kapagkababayin ka kung ginawang ka, na ikababaya ka kung pagaling ka Muslim. Datarang kaya amanan niya na alliance mo na Nasaan sa kapagkumabay ka kapada ka na amanan niya na dito ni kapagkumabay ka kung ginawang ka nakababay ka kung pagaling ka Muslim. Dito sabab, papanganin tanong ko Allah Ta'ala, diyan ka amayurat tanong, na pagkumanuman Allah Ta'ala sa manangan nagukadatan siya na nagpirumay. Diyan nga base mayor tanong, diyan nga mga konsyal tanong, mga barangay tanong, mga sunutan tanong, na ayamahanan niyan, na panalamatan tanong ang isu Allah, kapananakudaan tanong niya, na diyan kauluan tanong, mayorat tanong, sa siku ayamanan niyan, na kanapa na ba siku ka pangasurga tanong, kaando man kapakapiyap-piyap niwingat tanong, na ayamahanan niyan na may isa tanong, sa pagkailit tanong ko Allah, ayamahanan niyan, na pagkumabayan tanong niyan, na pagkailit tanong ko Allah, pagkumabayan tanong sa kanyan. Inshallah, ya bala syakan wallah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Balasan tanong lang Allah sa pagkaklamapya. Alangwan na miya kapamamakinag sa giyong buto awasya, agiyong buto guru tanong. So, tumataros tanong ni man to sa giyong programa, ayak man